Aduti damdamag nga kakabagis tayo dito social media no kasatno damat nga inactive. Ken kasano damanen nga agbaling active. Before tayo rugi data mga kabsat ko, shout out tayo pa. Digito'y senyores tayo. Nang nangrona kenibagis tayo Nehemias Onya Jr. 1984. PMMS Recto National President Alan Torres Peña, National Chairman Attorney Julius Magno. Ayan, ken Governor Edgar Lawag. Bigay shoutout king ka bagis Nehemias. Ken daytimat ni bagis tayo Ed UARD Pama this chapter 2000. Ken ni bagis tayo nga from Bacara, Ilocos Norte, ni bagis Arnold Soriano nga nagapu iti batch 1983. Gasim data nagbayagan mga kabagis ko 1983 from PMI Roosevelt Pantranco QC. Yan, bigay shoutout kada kayo amin mga kabagis ko. Okay. Para kadi kay kakabagis ko nga active tatta. Ngem kayat da agbaling active. No awan iti local chapters dita eryayo nalakalang agbaling active mga kabagis ko. Umununa participating in any activities in the social media world. Wherein data may sa data nga pag-participate, pagbalin yung active, iti pa nag-comment nyo, pa nag-share nyo, ti amin nga activities, ti kakabrads tayo, intero lubong. That's one thing. Another thing, mga kabsat, meron tayong mga sari-sariling mga paraan para maging active. Kaslaki niya, ti paraan ko para agbaling nga active is through social media, can information dissemination. May participation in the Samang Ilocano with regards of being active. For me, kat detoy pag vlog ko. So kenda kayo, for example, engineer kayo, kakabsat. Paayo mo, ti expertise nyo as bilang engineer, kadigidi kakabagis tayo. For example, you are a teacher like bagis Provincial Chairman Neil Patrick Nemir as being a teacher. He is there to educate. O, di kita kakasta mga kabagis ko, adu, mabalin tayo nga ipaay ti gumlutay nga Samang Ilocano regardless if we are in any different field. Now, kasat no mat no maki-meeting ka nga kunada, kasat no maka-join iti meeting aw mat iti time ko, kasat no mat nga mapan iti may sa chapter whatsoever. So given nga dati sari-sarili tayong nga trabaho mga kabagis ko, di ko na the only thing that you need to be active is through pagrugyan nyo is social media, your area of expertise. Kasat no mat nawat ti area of expertise mo kat halos sa amin tayo matan katag Facebook. Oh, no pasok king ka di kita activities nga magkikitam dita social media kat i-share mo, kasgilak or i-comment mo, i-like mo. Malaking tulong na yan sa mga brads natin na nagpo-post at nagpapalaganap ng pangalan nating Turniting Samang Ilocano. And then, third, mga kabagis ko, karkaro kendi kakabagis ko nga, adatta abroad. Okay, nga, former members, iti may nga chapter, university chapter, community chapter. Tiyo muna, nga, aramiden nyo, tapno kaslikat, agbaling kayong active, is to wear your frat shirt. Hoy, ha? Okay, so deta, masungbatan yan, di kito'y damag, iti kakabagis tayo, nga mabalin latabang agusar iti frat shirt, urehang aktiven, yes. Amo yun na apay kakabsat. Pagrugrug yan, iti may sa pagiging aktibo, iti samahan, kat pag-usar, iti frat shirt. So, ibig sabihin, kung ikaw ay naggamit ng frat shirt, ibig sabihin, sinasabi mo sa lahat ng mga brad na ikaw pa rin ay aktibo and proud na membro ng Samang Ilocano. Yan. To answer your question, second question dito mga kabagis ko, 2 birds in 1 stone. No damag, mabalin lataba, gusar iti frat shirt, uri ang active, yes. Tapno kasi makita na ka, dati masarakang nga brad dita, kalsada, no oray na tama nga, ayam mo nga parte dito'y lubong, no nakita da ka nga frat shirt, makikamay ka, makiamamu ka. And that is the start of being active in an organization or fraternity. Di ba bagis? Very clear taken data. Siyempre, lagi, kanayon tayo nga lagi pen, kakabsat, nga, if we are in an organization or samahan, keep in mind nga ada ti makunaan tayo nga responsibilidad ken obligasyon. Kung ayaw natin ng mga responsibilidad at obligasyon, simple, pag tayong makilahok.
huwag tayong maging membro. Ganun lang yon mga kabsat. Kung wala tayong paninindigan, wala dapat tayong puntahan. Ganun lamang kabsat ha. At one more thing before we end this video, kakabsat, kanayon tayo nga imula, iti panunot, ken puso tayo. Dapat, membro, iti adda, ti aramiden na para ti samahan. Haan nga samahan, ti dapat adda aramiden na para iti membro. Tapno kasjay, agbaling nga nasayaat, iti buong agunglo, nga salsalyan tayo. Degi lang kabsat, nimbangal daw kadatay amin, agbiag.